Coach Kristeen here. Welcome to this tutorial. So, ang papakita ko sa inyo today ay para hindi na masyadong marami pang calendar ang ginagamit ninyo. Especially if you are maintaining multiple calendars. Just like myself, marami akong calendar sa Google na iba't ibang account and meron din ako mga calendar na minemaintain na third party din siya. Kahit magkakaibang business ito, katulad nitong sa akin, magkakaiba itong account. This is my personal. At ito naman din ang aking business side naman. At ito naman ay yung sa aking teaching. So, umpisahan natin dun sa mga malapit sa buhay nitong teaching calendar na to. Dito tayo muna mag-start sa mga Google Calendars din. But before we move on, mag-subscribe ka muna dito sa channel na to and click mo na rin yung like button at i-share mo na rin tong video na to para naman medyo matuwa ako sa iyo. I'm kidding. Para naman marami pang matuto, 'di ba? Na dito sa ituturo ko ngayon. At kung ikaw ay isang VA or language tutor or hindi ka pa VA at hindi ka pa rin tutor pero gusto mong maging VA at tutor, paulit-ulit, tulad namin, nandito lang ako. Okay? I-message mo lang ako. Kung ikaw ay isang VA na maraming minemaintain na calendar sa boss mo, maaring may iba-iba siyang business at iba-iba rin yung mga appointments niya, pero isang tao lang naman siya, so I suggest na ganito ang gawin mo. So, unang gagawin natin, kukunin natin yung kanyang settings and sharing, yung kanyang calendar link, yung iCal format niya. So, pupunta ka dito, itong pangalan na to, kung ano yung normally nasa may calendar, click mo tong options na ... na nakatayo. Okay? So, click. Tapos, settings and sharing. Tapos mag-scroll down ka, pero huwag mong lalagpasan ito kasi kailangan naka-public yung calendar na yan. Kasi pag hindi yan naka-public, kahit i-share mo yan, hindi mo ma-view, hihingi pa siya ng access. So, make it public na, okay? Google is about sharing. So, if you make it public, it's shareable na. Okay, now, scroll down, punta ka dito sa Integrate Calendar. Dito ka sa iCal. Alright? Copy, iCal format. Tapos dalhin mo siya dito sa calendar na paglalagyan mo sa kanya. Punta ka dito sa baba, scroll ka, tapos plus sign para to add a calendar. Tapos i-select mo sa option yung from URL. Paste mo yan dito, yung link na kinapi mo. At kung tama ang link mo, mag-activate yung add calendar button. So, click mo lang yung add calendar and look, it says calendar added. Now, hindi na tayo lalabas dito para hindi tayo labas-pasok. Okay? Sayang panahon. So, punta ka na dito sa isa pang Google Calendar mo. And kunin mo rin, ganun din, sa option button, kukunin mo yung kanyang, sa setting and sharing, yung kanyang iCal calendar format. Make sure na naka-public again, access permission. Scroll down sa integrate calendar and copy mo ulit ito. Dalhin mo rin siya dito. I-paste mo ulit siya, here. At i-click mo yung add calendar. Calendar added daw again. Alright? Now, hindi na rin tayo lalabas muna dito kasi meron naman tayong i-add na third-party calendar, which is sa isang teaching platform na tinuturuan ko, ito yung calendar ko dito, pero ayokong pasok ako ng pasok dito. So, what I'm gonna do is, I'm just gonna subscribe dito sa calendar na to by clicking this subscribe button. Once more, and kakopy mo yan. Eto may click copy button. Click lang yan. So, kung nagtuturo ka dito sa OutSchool, ganun ang gagawin mo. Alright? Balik tayo ulit dito. Paste natin ulit dito sa from URL kasi puro URL yung kinukuha natin. Paste and then add calendar. Calendar added daw. Alright? Now, medyo different ang gagawin natin when it comes to Preply. Lalabas na muna tayo dito kasi hindi na tayo kailangan mag-stay dyan. Okay, so nakita nyo, medyo madami na, may iba-iba ng kulay, di ba? Kasi nag-a-appear na dito lahat ng bookings or appointments or calendar entry na galing dito sa dalawang ito. Alright? So, para makita mo kung alin dyan yung mga bookings na pumasok ngayon lang sa inad mo,
eto siya sa ibaba, other calendars. Ibig sabihin, itong mga to, nakasubscribe ka sa kanya. Pero kung ayaw mo siyang makita, uncheck mo lang yung mga boxes, mawawala siya ulit. Matitira yung nandito lang sa original calendar mo. At kung ayaw mo naman na siya, talaga, gusto mo na talagang tanggalin yung mga entry na yan, ayaw mo na siyang makita, at break na kayo, o i-click mo lang itong X, okay? So, i-click mo si X at nang matapos na kayo, okay? Click mo yan, tapos madi-delete na yan ulit, okay? So, ngayon, ang gagawin natin, dahil nandito na tong mga calendar na to, nag-a-appear na siya dito sa isang account, punta tayo kay Preply. Okay, gagawin ko, i-connect ko tong si calendar na to here dito sa Preply account ko. Dito sa dashboard sa Preply, pag nasa dashboard na kayo, makikita nyo tong mga options na to. Click nyo yung calendar, at pag kinlik nyo yan, makakapasok na kayo dito. Okay? Click this Google Calendar and click Connect Google Calendar. Okay? Parang binigyan lang natin ng permiso si Preply na i-access yung ating Google Calendar. So, select yung calendar na gusto mong i-connect. And, just click Allow. And, there it is. So, nakakonect na tayo dito sa calendar na to. Make sure na this is checked. Okay? And then you save. Alright? So, now, dahil nilagay natin, in-appear natin dito lahat, shinow natin tong mga calendars na to dito, dahil connect natin ngayon siya sa Preply, lalabas na rin siya dito. Okay? So, pwede nyo ring i-click yan, i-select na rin natin yan para kung meron kang mga bookings dun sa mga, lahat ng bookings from this calendar, mapipick up niya. Dahil chinek natin yung mga yan, lahat ng booking dyan, dapat lumabas siya dito sa calendar ng Preply. So, punta tayo dito. And, ayan na nga. Nakita mo, lumabas na yung mga nakabook dun sa mga pinili nating calendars. So, ngayon, hindi na to makikita ng mga students mo na magbubook dito. Kung ano lang yung mga white, yun lang ang kanilang mabubok. Alright? Balik tayo dito. I-test natin itong mga calendar na inad natin. Mag-enter tayo ng isang entry. Pwede natin gawing all day, okay? Tapos save. Eto siya, 'di ba? Yan yung booking. July 16th, and that's a Friday. So, hanapin natin dito yan. July 16th, it's Friday. There you go. So, nag-show na siya. Okay? Pwede mo siyang i-delete dahil itong account na to ay free account lang. But look, if I did it here, if I enter something here, yung booking dito, okay, like for example, si Peng Jun, okay, tingnan natin nandito, ayun si Peng Jun, hindi ko siya pwedeng i-delete, okay, makiklik ko siya, mag-review ko siya, pero hindi ko siya, walang option ng delete. Why? Kasi itong account na to is a private domain, meaning, paid account kasi ito. So, it's on the setting na nobody else can delete anything, madidelete mo lang siya dito sa original calendar niya. Alright? So, that's it for this tutorial. If you have any question, again, i-message nyo lang, comment it below. At if you have any applications na ginagamit ng mga VAs or language tutors, gusto nyo matutunan, ask away, baka pwede ko siyang gawan ng video at maituro ko rin siya sa inyo. And again, if you are an aspiring VA or tutor, gusto mo na mag-start ng iyong sariling business dito sa pagiging VA at pagiging tutor, alam na, kontakin mo lang ako, punta ka, ini-invite kita sa aking FB group. We make Rockstar VAs and tutors. Hindi lang namin sila tinatrain, hindi lang namin sila mentor, kundi tinutulungan pa namin. Alright? So, punta ka lang doon, kita-kita tayo doon. So again, bye for now, and see you on my next video. Hi guys, this is Kristeen, founder of Rockstar VAs and Tutors and owner of MKCN Enterprise U.S.A. If you join this training, your future as a Rockstar VA is so bright, you gotta wear shades. So join us and click the link below. See ya!